Tay, magandang tanghali po. Magandang tanghali. Papasalamat na si tatay. Tay, may ano ka pa niyan, tay? May follow-up check-up ka pa niyan, tay? Meron. Kumusta na yung pagkaramdam mo, tay? Okay naman. Ayan si tatay, pumasok ng paika-ika. At talagang binugbog ang kanyang buong physical na katawan ng mga kati-kati at sugat. Ngayon po, tay, okay na po yung pagkaramdam mo, tay? Okay na, okay. Nawala na po yung... Hindi na makating. Pero yung lakad mo po kanina, Okay na. hirap na hirap ka. Ngayon, okay na. Wow. Thank you. Taga saan kasi kayo, tay? Taga saan po kayo? Quezon City. Quezon City. Tatalon. Tatalon, Quezon City. Tay, magaling ka na, tay. Pero may follow-up check up pa yan, tay, para maklear yan, tay, na talagang tuluyan ng mawala yung kati-kati niyan, tay. Okay. Tay, salamat po sa inyong pagtitiwala, tatay. Sa alipin na may Jesus Nazareno, nanay. Salamat. Bye-bye po. Ingat po kayo. Thank you, Lord. Yung tungkod. Yun po ang asawa ni tatay. Yan, si nanay. Kinakalimutan na yung tungkod porque nakakalakad na. Bakit, nay? Ano yung pasok nyo po kanina, nay? Ika-ika din. Paika-ika din. Ngayon, nay, okay na yung lakad mo, nay. Oo, okay na. Di ba, nay, asawa mo si tatay, nay? Ha? Asawa mo si tatay? Hindi, boyfriend. Boyfriend. Oo nga, nay. Boyfriend mo nga si tatay. Ano, may sasabihin niya? Nay, saglit na. Bali, pagpatuloy lang yun, nay, pag ano ha, punta nyo sa tahanan si Papa Jesus, nay. Pasalamat, nay, sa mga biyaya at pagpapala. Bye-bye, nay. Jesus, thank you. Okay, thank you so much. Panginoon Diyos, nagpagaling sa amin, ginamit na si Apo. Okay po, salamat din po sa inyong pagtitiwala sa alipin na may Jesus Nazareno. Bye-bye, nay. Ingat po kayo pag-uwi. Yun nga, gusto. Thank you po, Lord.